Bira yung mga katoy. Oh, laki. Ah, grabe. Ayan, ibigay mo sa kanila, pangiyaw talaga. Tinakawa tayo. Dito lang pala. Oh, dito pa na. Oh, ganda rin ng size oh. Oh, galing. Sana nag-record pa, lubat na natin. Gandang size. Oh, pinuha na ata ito yan. Ay, grabe na ito. Laka. Hindi, Philip oh. Ayan mga tayo. Nakaisa na tayo mga tayo. Walahan kasibot. Yung mga tayo, nasa partila kamatay na kanon. Barangay Pipindan. Barangay Pipindan to Kachaybon, no? Barangay Pipindan. Ayan, tapos sila Kachay Philip andun sa dulo. Tsaka si, ano, Kaling Thunders TV. Tsaka si Kachay Mart. Nagka-harp hunting sila mga tayo. Grabe, baon na baon, no? Lumot yan mga tayo, lumot yung pain. Uy, grabe. Ayan mga tayo. Lumot mga katay yung pasa. Tatry natin ulit mga tayo. Supporters pa natin. Ano pa kaya katay? Ayan, Aldrin. Kasi Aldrin. Solid supporters natin sa taga Binangonan nila. Ang ganda ng size oh. Oh. Ang ganda pala size to. Oh. Iba mga buhay pa. Ito ba yung inahat mo kayo to? Idol? Ito yung inahat mo kayo na? Oh, ang galing eh. Oh, di ba? Magka-parehas ng size. Ayan na, ayan na. Ay. Lubog na kasi. Oh. Lubog na yun sa'yo. Ala. Si, huli na yan. Oh, pula na naman. Si Kachaybon, no? Katay Philip, dito. Asa na sila? Ay, napakalaki. Naku, nandun sa dulo. Ganda ng size kasi, no? Ganda ng size, oh. Ganda ng, ano, ganyan din. Oh, yan na, yan na. Uy, ito kasi, oh. Andun yung sa atin. Andun. Yun. Grabe, mga pulahan pala dito. Ang daming floater mga to, oh. Ang ganda pagkabayabas mo kasi ibon, ano? Ang dami, oh. Tapos dito rin sa kabila, marami ring floater, oh. Ano, wala na. Lubog na naman yung spaghetti ng pain. Babago mo pa lang. Parang dito tayo sanay sa lumot, ah. Ito, ang galing naman kasi ibon. Ganda ng ano. Floater ba ni Papa Aryan? Bili mo doon? Nakakuha yan sa laot. Para mga gawa ni Papa Aryan Gawa ni ganyan. Papa, kami nalagutan ng karpa. Nakakuha Okay, no? sa laot. Mga gawa ni Papa Aryan ganyan. Ayan, shoutout ka pala ni Papa Aryan. Saan kaya ang grupo ni Boss Joel ngayon? Ang uno yun. Sabi deliveran mo yung uno, deliveran. Ako pagka ganyan nakalubog na, anuin ko na yan. Wala, stock dapat. May stock. Ayan, yan, yan. Ayan, lumot kasi. Doon. Ayan, yan, kasi yung pula mga ito, kinakagat na, oh. Lumot kasi. Pag lumot, dapat i-stack na siya. Ayan. Lalo pag yun sa mga talaga. Oh, yan. Ayan, Kachoy. Wala pa yan? Pag ganyan? Hindi ka lang. Sa akin yan, birahin ko na yan. Dulo pa lang kasi. Ay, ganon. Parang isa pa lang. Akala ko kahit Kagat na yan eh. Ayun. Ayun. Lulutuin nyo na. Ayan, mga tayo, may ano na, bangka na. Dito ba yan? Ah, doon. Madudulas sila dito, dapat doon talaga. Ayan mga tayo, shoutout sa mga pasahero papuntang Talim. Papuntang Talim yan ka tayo, no? Nabotas ni Golyo. Okay, papuntang Nabotas. Balik kaya doon? Titilap siya ako masanggan. Ah, okay. May tungok ko. Dito muna ako. Mukhang ano. Sigaw ka kasi pagka nakawa kayo ng karpa. Andun sila mga tayo, sila Philip Robles tsaka si ano, si Mart. Si Kachay Riding Thunders. Philip Robles. Ay, Kachay! Yan na, yan na, yan na, yan na. Oh. Hindi, ano lang yan. Ha? Ah, kagat yan eh. Oh, di ba?
Ang laki kasi ng pain mo. Tatluan yung hook mo. Nakapito ka na rin pa. Ano? 6 ba? Wala, ano? Uy! Ano ba yun? Halim-laliman natin. Ganun daw yung mga tayo sabi ni kasi Rima. Oh! Huli? Ang ganda ng mga huli na. Uy! Ano katay? Katay! Katay! Oh! Laki! Ah! Grabe! Ayan, ibigay mo sa kanila. Pangiyaw talaga. Huli oh. Grabe. Sana all talaga. Nag-iyaw na sila dun mga tayo. Ayos ah. Grabe na yan. Ang ganda pagkakabayabas ah. Ayan kabiwas oh. Laki Pula nga yun. Ang galing mo kasi oh. Madali sa ibang ano, sa ibang style ng ano eh. Oo nga, diskarte lang talaga ano. Ayan na yung dalawa, ibigay mo sa kanila. Yung huli ko. Uy, huwag yan! Nakursunodaan yung malapad. Tayo na yung pinakamalapad ko. Nakursunodaan yung huli ni Kachoy Aldrin. Hihiyawin daw. Ayan na, ay, ganda to. Ayan na Kachoy, sana. Ay, sayang. Ito Kachoy, kunin mo yung akin, dalawa. Ibinigay sa atin yung isa na huli ni ano, sa ibon, yung akin. Sabay muna. Nagdating one. Lagyan mo dyan, wala yung yan. Oo, grabe ang bilis kagatin ni kaya Kachoy Aldrin oh. Ano ba meron dyan Kachoy? Grabe ang ganda ng hook niya, 3 sunod-sunod. Yung pala style niyan, magaya nga yun sa up mo na yan. Pati nga ito mata yung sit up ni Kachoy Aldrin oh. Oh. Ganda ng sit up niya oh. 3 nga. Tapos pinipilipit mo lang ano dyan. Ang galing naman yung lumot. Ang galing. Sige Kachoy, thank you. Anti-zero. Anti-zero pala yan. I-highlight ko yan Kachoy. Anti-zero na ano, hook. Ayan, ayan, ayan. Highlight mo ba? Talaga naman talaga. Ayan. Para sila kinakagatan ng mga tayo. Oh. Ay, akrin. Ay, sayang. Sayang. Ah, huli nga. Ay, grabe talagang napaka-effective talaga ng sit up mo ito eh. No? Kahit maliit, kuha. Grabe, laking hirap. Problema yan ka ito eh. Ay, balik nyo yan, sayang yan. Babalik, ano pa yan? Magiging plapla pa yan mga ano, 1 buwan. Ano? Palit mo rin sa plapla niya. Kahit malayo. Ay nako. Ang bayabas ka dito kasi. Ay naman babay. Ang dami na namin pinupukulan. Mag-edit pa, matagal mag-edit eh. Kaka-upload ko lang kanina eh. Ah, ikaw lang din na nag-upload niyan. Oo. Ikaw lang lahat Oo nga, kaya napakahirap mag ano eh. Uy, wala pa rin. Ang daming maliliit no. Ay, maliit pala. Sus, Ginoo. Ito pala yung salarin mga toy oh. Ako rin. Ay, sus. Maliit pala no, kaya pala natin mahuli. Nako. Kaganda ng huli mo to yun. Oh. Ayun akin doon oh. Huli ni Kachoy Bon, isa. Wala pang video yung akin na ano, pagbira ko. Ah. Ano natin ibigay natin sa kala. Kachoy Aldrin to. Hati-hatian nyo na lang. Ayan oh, grabe ay. Ganda sana, akala ko tuloy-tuloy. Ayun, may huli. May huli si Kachoy Bon na naman oh. Swerte ko talaga. Pagka mapunta ako sa'yo Kachoy. Oh, di ba? Oh, huli na naman. Patingin Kachoy. Meron naman. Oh. Sunod-sunod. Riding Thunders TV. Ayan. Oh, ayaw nakagulo na. Kachoy Philip. Ay, mga kapagos. Ay, grabe. Kaya pala kayo sigaw ng sigaw. Akala ko bibiro lang kayo. Uy, ano to? Bakit? Gating Mark. Ang dami oh.
Ano to? Ay, thank you. Dito pala kala ko ano lang sinisigaw-sigaw nyo. Ay, oo nga, ang dami na nga. Nag-enjoy kami dun eh. Kasi Alfred. Naganda mga tiyo. Kala ko nagbibiro lang itong mga to, sigaw ng sigaw. Ang ganda ng size pati oh. 4 fingers. Ganda pala dito. Ito mga to yung ano, pinagdausan ng ano. At fishing tournament ng Pipindan Anglers ha. Okay, carp hunting. Tapos ano pabutom no? Sige nga, try ko nga rin ito, baka dito ko makakuha. Maliit lang na pain. Agad nga. O yun, sige nga. Sige nga, pati Philip. Birahin mo nga. Huli. Wala pa rin. Ganyan lang pala. Idulogin mo lang, pahabain mo para madaling masuot sa bunganga. Kakaibang pain ito mga tayo, parang meron ako naalala nito. Oo, diyan. Uod. Saan na bibili? Shopee? Nga. Ang ganda ng huli rin, puro pulahan. Kaso ako dyan nakakahuli. Ay, nahuli na naman si Katibon. Grabe. Patingin na naman. Grabe. Kumalas. Ang grabe, ang ganda nun oh. Sayang katsi. Gaano kalalim yun sa'yo? Nagpastaw. Ha? Nagpastaw. Nagpastaw. Ganyan? Sobra ito. Hindi lang pastaw. Nalagpas? Di ko malalagpas ng tao to. Naku, di kaya malagpas tao to. May ano dito, iba mo na lang yung isa. Dali mo na hook. Tanggalin mo yung floater. Floater? Oo. Oo nga ano. Dito may kumakagat din ka tayo. Ano ay pang karpa ata sa'yo. Ang karpa pa rin Yun yung pain niya mga tayo ano. Yung special na pain. Yung ano, yung pinapain mo yung na-order yung shopper rin mga tayo. Pumasag oh. Yung mais. Yan. Inga. Kahuli rin. Napapaikutan na namin tong ano mga to part na Pipindan. Mga to nakakawa tayo. Dito lang pala. Ginto pa na. Di ba? Red snapper. Nasa gilid lang. Lumot? Nagulat ako, biglang nilubog Good size matay, naaktualan rin natin sa wakas. Hindi matay, good size siya matay. Kuha natin to. Tikman natin kung anong masarap ba o ano. Ganda oh. Thank you Lord. Diyan lang pala sa gilid lang pala yung mga ganyan. Lumot lang kasi. Tumalisik pa to yung lumot oh. Di ba? Yung lumot lang na Anong ganyan sa may gilid lang niya, sa may Cardona. sa Cardona? Ito lang oh. Yan lang katayo. Sa gilid. Nandiyan nga yung mga bangay malalaki, nandiyan din Nanginginain na sa gilid-gilid no? Hapon Sige nga, try natin ulit. Nagkikwentuhan kami, bigla na lang sinakmal. Kala ko pla-pla na, ang bigat ultralight kasi yun. Huli naman. Yan, malaki-laki yan. Baloktot yung reel ni Katibo no. Gandang size oh. See oh. Yoy, gandang size. Tinapon yung baso. Tinapon ng baso, binaltak lang yung ano niya, pamigas si Kasibon. Ang ganda mga to technique ni Kasibon. Ganito lang parang kala mo yung sambutil lang na mais. Yan masa yan, masa. Ang galing. Kitang-kita ko yung pagbaltak to.
Gumanon talaga oh. Ang galing talaga. Lumundo. Tinatak. Grabe ka Katsoy. Ayan o, tingnan mo Katsoy. Krudo mo Katsoy. Kakaiba tong soft drink sa amin mga Katsoy oh. Lambanog daw to galing ano. Tuba ba? Tuba. Galing Tarlac. Ala. Ang sarap pala to. Meron pa sayang. Ay, sarap. Ano kaya epekto niyan? Ang galing naman itong mga to. Yan, shout out mga to sa mga silent viewers natin. Thank you so much mga solid supporters natin. At muli mga to, pa-support po kay ano, Riding Thunders TV at kay Katsoy Philip Robles. Yan. Uli na naman. Uli na naman. Oh, grabe talaga. Gatsibon talaga. Wala namang nahuli ito sa kanduli na ano. Ay, laki na naman. Oy. Grabe talaga, gatsibon talaga. Harvest malalaka Katsoy. Ang galing mo talaga. Kakaiba yung iyong galing. Ano huli? Wala. Hindi nakakahuli ah. Ginagawa ko naman lahat ng ano. Palitan ko na naman tumatay. Palitan ko na naman ng masa. Kanina nakaisa akong ano eh, goldfish. Ay ano ba yun? Yellowfish. Yellowfish. Ang galing nga, nabuti naisipan yung manilapia ang kitang oras. Makapal isda, no? Dapat pala din tayo umalis dito kanina. Bisa nakarami tayo. Doon kasi yung habol sa may ano eh, bayabas eh. Yun, baka kumagat dyan. Nasa malayo. Meron pa ba ito eh? Kasi Philip. Oh, ganda rin ang size oh. Oh, galing. Sana nag-record pa. Lubat na mga ito eh. Gandang size. Oh. Lubat na. Si Philip oh. Magaling katigil tayo kayo katibon. Dito lang. Dito inil. So, parang kami dito sa Katsoy ano, Mark, ano, focus ko dito yung mga pagkakarpas si Manoy. Ano, talagang hindi mo dito na yung karpa dyan ha. Ayan ang ano, part dito mga to yan. Ang ganda oh. Kaso ako lang naka dalawang piraso lang, wala pang maayos sa video. Upload ko na lang tamatay, sayang din yung banding namin. Yan, mati thank you mga katay. Tibon, thank you, happy life. Katay nila ang ganda dulo. Tigiti. Alastig na namasag. Ano to? Imbesip ni Katsoy, grabe. Napaka-effective talaga ng imbesip ni Katsoy mga Katsoy. Pati kandulit. Maliit kasi tigiti. Ay, pauwi na, naka candlelights pa. Grabe. Kala ko malaki. Ano, pakaliit na baby shark mga tayo. Ito delikado pag nakatibo. Isa-isa na lang sukat. O yan na naman oh. Talaga si kinakar talaga ni Katsibon. Ito mga tayo. Maliit pa. Ibon. Puno na ata Katsoy ah. Ay grabe na Katsoy. Alak ka. Si Philip oh, rumatsada ngayong hapon. Ay thank you Lord talaga. Ay grabe. Grabe malupiton tong ano. Mga itong apat malupiton. Ito lang oh.
Parang tournament naka. Ganda ng posisyon niyo ba eh. Oh, mayroon pa doon no. Nagdi-date. Ito lang yung pagnamahay nila oh. Ano yung regent ito, Kaday? Kaday Philip. Anong regent nito? Arena. Anong page? Integra? Kahuli? Kawala na naman. Integra mga tayo, tsaka Arena lang. Yan, ito lang yung pinaka effective dito na pamain pang tilapia. Bottom, parang semi-bottom sit up. Bottom nga talaga, no? Bottom, may float. Oh, may floater, mas maganda. Yan. Yan lang mga tayo, naginabi na kami. Impake ng mga kasama natin dito. Thank you Lord sa aming blessing. Pasensya na kayo mga tayo, di tayo marvest.